Amo. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng pritong pampano at meron tayong insaladang mangga ka mga kapudibis at talong, okra, bulaklak ng kalabasa. Ayan. Ano pa, meron tayong bagoong mga kapudibis. Siyempre, di tayo pwede dyan. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, frame na po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis tayo kamay namin mahantaking Kapampangan. Mangantana po. Opo, mangantana. Yes. Ito, pampano. Ako tayo muna ng rice. Okay, Yan. so, wow. Ay, sorry. Mangga. Bintang abala. Ito, meron na dito. Ay, oo. Thank you so much. Kaya Ate Albit ang bagoong. Halala, may kaya kadang. Di pwede si Pipim sa bagoong, ha? Yes, meron ng asin to. Yung ano ko. Ayan. Shoutout sa mga may gusto ng ganito, ensaladang mangga. Yes, ayan. Ang unang subo tayo. Ito. Ang unang subo ay para sa inyo. Mga kapudibi, Mangantana po. manganta mo. Hmm. Ang sarap ng bagoong bal. Talbos, oh. Kain tayo. Ano? Oh. Ha? Hello? What? Ito lang kaya. Wala. Oo, meron siyang jackpot to mga kaputi. So, tingnan niyo. Hey. Pero vitamin siya. Pampaganda yun. Oh. Protein na yun. Walang ano yun. Ito ang talbos ng ano. Ay. Sarap. Ano to? Spinach. Spinach. Spinach tsaka ensaladang mangga at kamatis.
Sarap. Sarap ng okra. Ito. Fish level? Tutang bala. Salada. Ang sarap ng okra. Mas alam na yung mangga. Ang Damulag yan kasi. Oh. Kalabaw kasi mangga. Sarap. Nyaman bago? Sa bago? Mas alam yung mangga. Aslam. Tasakakutso ko pa. Grabe ka naman. Maasim na yung mangga, tapos nakikita nyo pa ako mga po. Mangko. Ay! Diyan yung mga mangga. O ini mo ng salada mangga, at papangako niya. Ang sarap ng pampano. Magkano na gusto sila ng pampano ngayon? 400, dalawa. Oh? $400 dalawa. Sa 200 taon na to. Gulay. Makan gulay.
Talbos kalabasa. Na. Ay, kaslam. Ako na, bro. Mabra? Mas lang. Sobra kaslam mga kapudibis. Puta, mila ko nalala yung contact lens ko. Ay, kakas. Puta, mong talak yung babo. Tagalog ang parang dyan. Mahamalis yung contact lens ko. Mapunta doon sa taas, sa sobrang kaslam. Asin. Kalahati lang. Kahit maasim. Habang ninantay natin. Dami natin paras. Diba? Asim talaga. Huwag na natin kainin. Baka sasakit yung sigmura ako sa sobrang asim. Magsishoutout ako dito. Ne, lawin ko kain. Okay, shoutout po kay Pani Meyer 6758 from Germany. And yan tinitignan ko yung mga comment nyo dito. Habang ayun, sa mga gusto mag-order ng pick-up crispy ulo, pwede po through Lalamove na. May nagtanong, pwede daw ba siya mag-order sa taga saan siya? Pwede po sa Lalamove po kayo mag-order, sir. Si Noel Balahadja. Ayan, sa Las Piñas. So, pwede po through Lalamove. Ayan. And syempre, shoutout po kay Ma'am Lourdes Arcilia. Shoutout po sa'yo, ma'am. Shoutout po kay, Nanette Sipagan. Ayan. Shoutout po sa mama niya. Ayan. Nanonood daw sila sa atin ba? Silang dalaw ng mama niya. Tapos, dinadownload daw yung mga videos natin. Salamat po, Ma'am Nanette. And shoutout po sa mama niyo po. Ay, may gusto akong shoutout. Lagi niyo sinishare yung mga video natin, Bal. Sino? Si Ma'am Lovely Lynn. Ayan. Lagi niyang sinishare yung mga videos natin. Shoutout po sa iyo, Ma'am Lovely Lynn. And salamat po. Lagi po ninyo sinishare yung mga videos namin. Ayan, kung nagustuhan niyo po yung aming video, paki-share po and syempre like po kayo, like Yes. and Follow, subscribe na din po. oo, wag lang po. Syempre pag nag-comment po kayo, mag-like na din po kayo tapos i-share niyo, 'di ba? And salamat po. And sino pa ba? And shoutout po kay Edna de los Reyes. Ayan, enjoy your food, sabi niya, Bal. Yes. And yan, salamat po. Punta tayo sa sa Facebook naman tayo. May bagong upload po kami ni BBM sa Facebook, yung solo mukbang. Ayan, manood na po kayo. Siyempre, mag-comment natin po kayo. Shoutout po sa inyo. Sarap, grabe. May hotdog. Saglit lang. Pero po kami bagong upload yung kumain po ako ng sopas, panood na po. At si BBM nung mengang kang may kipangang kaneda. Abangan niyo yung mukbang ni BBM. Magkaano siya, isang kalderong kanin at isang latang sardinas. Sa Facebook yan. Sa Facebook natin i-upload yan. Panoorin niyo po, abangan niyo po yung kung gaano kalakas kumain si BBM. Isang lata at isang Hindi ko na mabubusta, wala na akong ulam. Ay, sige. Ay, naka-foodies. Siyempre, Tita Olivia, breaking shoutout ni Tita Olivia. Ingat ko po palagi kay Tita Olivia, Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, Nanay Babe Kaluya, Tita Baby Dimla,
Chubi Cabeza, Shoppa Baby Alison, Catherine Tugoy, shoutout, Ruby Garzalia, Camille Garzalia, Elise Garzalia, and Garzalia family, shoutout sa inyo lahat, and we love you all. Yes, mga kapudibis, po agisan ditak na si ditak mo naman, mga kapudibis. Ang ganda kayo ng video, mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, maulan.